Ito yung mga pinalitan natin sa amplifier na to, mga katambay. Ano, yan, kinalawang lahat yan. Oh, yan. Kinalawang. Ayan, so na-refresh siya. Ni-refresh na natin. Saka tayo nagbayas ng panibago. Biasing natin, ano, DC offset. Naka-ground yung ating positive test rod. DC offset natin is emitter, ano, sa emitter tayo kukuha. Meron tayo nga 0.09, bababa pa natin yan ng 02 o 001. Ayan, naka-ground sa DC offset, ano, pagtetest, naka-ground yung ating positive test rod. Ground to emitter. So, sound check natin.